Marinal daw sa Gabos or in Bicol. Good morning to all. Ito na nga, noong June 8, 2019 is our dateline. Full of activities ang araw na yun dahil nagkatipon-tipon yung mga mahihilig pagbinwit, yung mga local anglers dito po sa Camarines Sur, lalong-lalo na dyan sa LGU Camarigan, kung saan ang siyang naging daan upang maging parte kami yung BAAC or Bicolano Alacham Anglers Club na na-establish noong 2018, March 25th sa pamumuno po ni Sir Phil Francisco at ang mga kasama namin na local anglers na bumuo nitong activity na to. So napagbigyan tayo at siyempre salamat din sa mga local media na nag-cover nito, lalong-lalo na yung local TV station at siyempre yung mga kasama natin sa media. Ang ipinopromote po ng activity na to, yung tamang pamamaraan ng pagbingwit ng isda sa tubig tabang, freshwater fish, na kung saan marami po ang nabubuhay dito yung mga local fishermen. At ipinopromote din po namin yung pangangalaga sa kapaligiran, lalo-lalo na sa ilog, na iwasan yung magtapon ng basura. Kasi kadalasan sa mga anglers, umaasa na ang mabibingwit nila yung isda talaga, pero kadalasan mga basura na yung nabibingwit, no? Lalong-lalo na yung pinakabagong isda, yung pump fish, yung mga pumpers ng mga bata o matatanda ba. Itinitapon lang, lumalaki yun eh. So sana man iwasan. So dito sa mga makikita nyo yung videos and pictures na kinumpile namin in behalf of ako po ang mag-upload nito dito sa YouTube at sana magustuhan nyo at sana tularan nyo rin yung activity ito na kung saan magkakatipon-tipon tayo galing sa iba't ibang lugar at may share natin yung mga pamamaraan ng tamang pagbinwit, yung mga techniques at siyempre pa yung camaraderie ng bawat isa. So mga ka-anglers, ready na ba kayo? Eto na kami dito po sa First Kamalig Fun Fishing Tournament 2019. Favorite location? We're about to start the first fun fishing. I-guide mo po ilaray sila sa ilang mga araan. Siguro eksperyensado na sa pagbanwit. Pero sa pag-abot sa araw ganito natin siguro ang iba dyan ay panakabali. Good luck! First Kamalig Fun Fishing Tournament sponsored LGU Camarigan and Bicol Alacham Anglers Club or BAAC.
Ay, go pa naman. naman sila. Prize sa category 1 si Sir number ano? 19. Number 19 si Pangalan sir? Jerome. Jerome Villa from Constitution Pequeña Naga City ang club ninda Boy Band with Congrats. Bakla. Sir number 1 second ang pangarap po? Jose Erwin Barroso. Yes. Anong club? San Marcos. San Marcos Kamaliga. Ano po ang grupo ninyo? Ang may pangarap? Okay. Kamaliga. Congrats. Pang third. Ano pangarap doon? Kalit Edgar po. Representing boy band. Duwa na ka mo. Congrats. Pwede sa alaw, tama po. Category 2. Anong number ang nakasaon po niya? Si ano? Number ano to? Number 10. Number 10 doon. For category 2. Are, ugnok. Number 2 man. And sa kabut ng media, salamat po kasi inyong pagbali sa event sa inyo. Anyway po, sana po magkarugma kita ngayon na aga. Good luck po sa ito, Gabus. Salamat. Ako ang Bicolano, orgulyo ka't banwaan ko. Ika, ako, kita ang Bicolano, ang tingog mo sa puso ko. Sa iba na lugar sa Pilipinas, may mga tanawan. Last category na po ito. The first fun fishing tournament dito sa Kamaligan. Kung ilan ang isdang na kuha mo o namimit, yan ay kikiluhin hanggang alauna ng hapon. Mababaw na. Low tide na siya. Pero ang ganda ng panahon. Sa Catanduanes man o sa Masbate, magpasiling ka sa Camarines Norte. Sa kabukiran man o sa kadagatan, sirasin Bulawan ang kayamanan. Duman sa probinsya ni Camarines Sur, sa siyudad ni Naga o sa Iriga, Virgen de Peña, Francia, Dalawunta, batog na ina ni Bicolanja. Ako ang Bicolano, orgulyo kan banwaan ko. Ika, ako, kita ang Bicolano, ang tingog mo sa puso ko. Arin sa Borocan, Isla ni Luzon, may mayaman na kultura, may tingog na magayon, may sariling istorya, bantog na ibalon, andronaning kami kulang haloy ng panahon. Kaya mga tuga ang kita magdarama, mga salang ugali sa tuyang bagoon, kultura Bicolana, ibangon ta, ibangon ta. Madsana! Ako ang Bicolano, orgulyo kan banwaan ko. Ika, ako, kita ang Bicolano, ang tingog mo sa puso ko. Mga kaimanwa, mga tugang ko, pagmatabaya sa pagkaturog mo, ibuklat ang mata sa imong hilingon. Ika, Bicolano, akong Amerikano, kultura mo, kamutan mo, minsan sa inkaman, ipagbantog mo, sa diring tataramon, isabi mo, iawit mo.
kayo pala